Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tips na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa Kuha kami ng RFID Auto Sweep dito sa Ayala, Cloverleaf. So, sana hindi pa kami late, ano? Nasa SM Cinema. Ay, SM Cinema. Nasa cinema daw eh. Doon pala. Pagkatapos na ito, try natin yung Skyway Stage 3. Bye-bye natin yung ano. POV tayo, guys. Ito na. Ito na yung RFID natin. Ayan. Mukhang kala ko pila. Hindi naman pila, no? Ano to? Hari ba? Ano ang pila po yan? Ano po yung sir? Ano po ang gabayad? Dito mo kuha mo na yung contact tracing tsaka form, then magbabayad po kayo. Ah, doon. Tapos mag-aantay po kayo na mag-install sa sasakyan. Ah, okay. Salamat. Saan po kayo naka-park, ma'am? Sa fifth floor ba? Oo. Ayun lang, ma'am. Ganda talaga ni Mono. Pag-parlisan po tayo. Pabukas na lang po.
mga Saan banda tayo dito po? sa gitna po sir. Ay, kunin ko na. Kunin mo sa lamin ko. Naka sir. Ah, sige. Sa gitna pala. Ang pahawak po, lagi po lang dapat siya nasa sasakyan. Kasi pag nawala po siya, kailangan po natin nakasinabit ang close. Okay. Pwede mo itaas konti para baka tamaan yung dashcam. Oh, yan, yan, yan. Gagana agad yan, ma'am? Opo, yung binayad niyo po doon na 200, yun na po yung load niyo. 200 na pinaload mo? Ha? Magkano ba sa Skyway? Po, Magkano sa Skyway? ganun din po. Minimum 200 din po ang load niyo. Hindi, yung bayad doon pag mag-enter. Ay, hindi ko lang po sure sir kung magkano. Pwede ako mag-load sa Gcash? Pwede po. Ito po yung account number natin ma'am. Ilang oras bago ma-approve? 1 to 2 hours po ata pag sa GCash. Pero pagka sa mga Petron po, may bot din naman po tayo dyan ng auto sweep. Real time po. Oh, okay. Dito ba meron? Saan po? Alright guys, so tapos na tayo magpa-install ng auto sweep RFID sticker natin, ano? So we are about to enter na Skyway. Yan. NLEX to guys, no? Papunta tayo ng southbound. So napanood nyo before yung aking POV sa Skyway Stage 3. So nauna na yon bago pa itong RFID. Okay? So kung wala pa kayong auto sweep RFID, meron din sa SM North EDSA. Yan, meron din doon. At ang alam ko, meron din sa SM Manila. Okay? So kung nagustuhan niyo yung video na ito, pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo guys. Maraming salamat at sa ulitin.